I'm gonna start. So hi guys, welcome back to my channel again. It's me, Janscena. Now you see me, now you don't. And mapapansin nyo, naka-earphones ako ngayon kasi medyo napapangitan ako sa audio ko lately. Kaya, obviously, panibago unboxing na naman. Base sa title, we're going to unbox premium copy AirPods. Bale, in-order ko tong AirPods na to. Siguro mga nakalagay dito ay walang nakalagay na order date. Pero actually, in-order ko tong mga December 15 ata. December 15. Bitin na, walan dyan. December 15. Basta hindi ko ano. Pero ang alam ko, nag-request pa ako sa seller no na pwede po bang ma-receive ko to ng mga before Christmas? Kasi bala ko sanang magkaroon nito. Actually, nabuto lang din. Alala ko, 12 ko to in-order. Hindi ko alam. Basta, nagupit ko na agad yung lagayan ng case. Walan dyan naman. Pero yan, may free case siya. Black case lang. Ang sarap ng front cam. Kita ko lahat. Ayan. Free case. This is the premium copy AirPods. Budol from Lazada. We'll see kung worth it ba to. Pero hindi muna magbibigay ng review. Okay? Unboxing lang muna. Kasi hindi ko may papakita talaga yung mga setup ganon. Siguro, ko-compare ko lang siya dito sa earphones ko. Okay. Cut. Yung box. Okay, mukha namang okay, legit. Ang price nitong premium copy AirPods na to, hindi pala sa Lazada. Hindi ko pala to sa Lazada nabili. Nabili ko to sa Shopee. Nasa 500 something ata. So yung box, di ko na pin-explain yung box. Basta, alam nyo naman na yung normal copy na AirPods. So, yellowish siya at hindi siya ganun katigas. Yung box nitong earphones ko. Bumili kasi ng earphones. Ito yung headphone. AirPods with 3.5mm headphone plug. Comparison sa box, hindi ko pa nakikita. Legit na. Mas matigas. Ito. Matigas din, pero hindi siya ganun ka, manipis. Halata eh. Sobrang halata. So, yan lang. Comparison. Quick comparison. Lagay sa ayan! Ulit! So, ayan. Makikita nyo. Designed by Apple in California. Tapos tinanggal natin. May AirPods. Set aside. Laman niya, wala. Ito lang. Lagayan lang. Tapos, OEM na cable. Walang Joe. Tingnan nyo yung lightning cable. Focus ba yan? Hindi nagpo-focus. Basta may dent. May dent yung lightning cable. Grabe, hindi ko gagamitin. Sorry po, hindi ko gagamitin to. Delicads. Sobrang delicads. Yun lang, ito pa pala. Paperworks, nakalagay. AirPods. Ano naman ito? Ayan. Film strip. Pwede na. Let's move on. Ito na. From the weight, ang bigat. Mabigat siya. Maganda. Mabigat. Mabigat siya. So, tanggalin natin yung plastic. Okay. Mabigat. Saan natin? Ang ganda. So, that's parang nag-beauty guru dito So, ayan. Mabigat. Compare sa wow. Titingnan ko lang. So, parang medyo medyo plastic nga talaga to. Pero maganda. Maganda siya. Ako na i-try. Compare sa ayan. Compare sa pinaka-plug. I-pair natin sa headphone na tapos yung mismo. Makapansin nyo lang na mas mataba to. Normal. Kasi ito may battery. Ayun lang. Sukat natin. Anong feeling sa tenga. Ooh. May narinig ako sound. Parang medyo mas plastic ngayon yung... Ako lang yun. Hindi nyo ako rinig. Feeling ko ako lang yun na medyo plasticky yung feeling niya. Pero... Pwede na. Ang ganda nung... Actually maganda yung case. Ang bigat nung case. Yun yung nakaastigan ako. Parang legit na sobrang bigat nung case. At ang random na pinagsasabi ko. Ayun lang. That's the look. Put this back.
Hindi nyo rinig, no? Okay. That's that. Tapos ito yung case na free dun sa ano. Lilink ko na lang yung ililink ko na lang sa description box yung store na pinagbilang ko nito. Hindi mo ganda? Thumbnail. Pangat. Ano? Lagay natin sa case. Walang dyan, hindi sakto. Pwede na. Okay. Hindi sakto talaga. So that's it for the unboxing. Sana nagustuhan nyo. It's just a quick unboxing kasi hindi gusto ko man ipakita sa inyo yung experience, pero alam ko marami naman ng videos ng premium copy AirPods, and so far so good. Maganda yung quality. Siguro mag-follow up video na lang ako regarding that. And yeah, that's it. If you want to see more of my future content in the future, like, comment, and subscribe to the channel. That's me, Janscena. Now you see me, now you don't. Bye guys.